Kumustata? Mabutete. Ang sabi nilang salt ay masama. Pero bago tayo magsimula, meron akong ginawang experiment kagabi para makita natin kung ano naging epekto ng in-experiment natin. Dapat ito ice candy wrapper gagamitin ko. Kaya lang wala akong ice candy wrapper. Wala nang oras bumili, so meron pa naman tayong tira nito. So nagbukas tayo ng dalawa nito. Yung isa lalamanan ko ng asin, yung isa hindi ko lalamanan ng asin. Lalaman natin sa condom. Ayan. Binuhol na natin. Ayan yung asin, isa't kalahating kutsarita. Binuhol natin ng hindi masyado mahigpit para makapasok yung tubig. Yung isang condom naman, binuhol natin na wala tayong nilagay na asin. Binuhol natin na hindi masyado mahigpit para makapasok yung tubig. Sino mas malakas sumipsip ng tubig? Ayan, iwanan natin to overnight. Tapos bukas, babalikan ko kayo, tatapusin natin tong vlog na to. Lalamanan tong isa, okay? Yung isa, may konting laman. Baka mali rin yung pag-experiment ko dito Kasi baka masyado maigpit yung pagtali ko dito Pero nakikita ninyo yung point. Itong may asin, lumaman. Ito yung may asin. Itong tinali ko na dapat nalamanan din to Pero konti lang dapat Wala gaano. Baka masyado mahigpit ang pagtali ko dito Anyway, you get the point. Ano ibig sabihin yan? Water follows salt. Kung nasa ng asin, doon pupunta ang tubig. O kasi ito may salt, may asin, doon pumunta yung tubig. Itong walang asin, walang tubig. Anong pinakita na experiment ko na yan? Ito ang isa sa mga rason kung bakit natakot ang mga tao sa asin. No, sinasabi nila ang asin nakakapag-high blood pressure. Ano ibig sabihin ng high blood? No, alta presyon, mataas, alta. Latin yan, Latin o Spanish ba yan? Alta presyon, mataas ang pressure. Isipin ninyo guys, ito ang inyong, kunin ko ha, ito ang inyong mga ugat, no? Veins, no? Arteries, actually ang tama dyan, no? Ito ang inyong mga ugat-ugat ninyo, no? Ugat-ugat ninyo sa katawan, ugat-ugat ninyo sa may puso, arteries ninyo sa puso, o kaya mga arteries ninyo sa may brain. Ang gusto nila ipalabas, kaya nakaka-high blood daw. Ano ibig sabihin na alta presyon? Mataas ang pressure. Kuya, isipin ninyo halimbawa ito ang inyong ugat, tapos ganyan. Kita ninyo, kumain kayo ng maraming asin, ano mangyayari sa ugat ninyo? Magkakaroon ng pressure na malakas. Ganito. Ang lakas na pressure nito. Diba? So, kumain pa kayo ng kumain ng masyadong maraming asin, tataas na tataas to, lalaki na lalaki to. No, so, pag kontihin mo na lang ang asin, di parang itong di ko nilamanan. Walang ka-pressure-pressure. Normal ang pressure. Hindi alta presyon. Normal ang presyon. Ito, ang lakas ng pressure. Ang lakas ng pressure, oh. Parang sasabog na. Diba? Yan ang high blood na sinasabi nila. Kaya natakot ang mga tao sa asin. Grabe hanggang ngayon, sinasabi nila, wag, kailangan low sodium diet lang, low salt diet, kasi natatakot sa ganito. Diba? Ano ang pwede ba mangyari pag ganito, guys? Pwede itong sumabog. Pag pumutok to, mabutas to, ano pwede mangyari? Happy birthday, instant daddy, instant mommy? Hindi. Ano mangyayari dyan? Heart attack. Ito yung tinatawag nilang pag sa mga ugat o kaya sa mga arteries malapit sa heart, heart attack. Pag halimbawa naman sa mga ugat o kaya sabihin nating arteries na malapit sa brain, anong tawag dyan? Brain attack. Actually, brain attack. Or more commonly known as stroke. Yun ang stroke. Kasi wala nang dadaloy na dugo na may oxygen dun sa may utak mo. No? Okay, pero to be more specific, ito na sinasabi kong sumasabog. Pag pumutok to, bam! Tawag dyan aneurysm. No? Correct me if I'm wrong, pero si FPJ, yun yata ang sabi nila daw ha, ang kinamatay niya aneurysm. Yun yung pumutok. Pumutok yung ugat sa may utak. Yun yung brain aneurysm ang tawag doon. So parang ganito, ang lakas ng presyon, pumutok. Bang! Hindi ka matakbo ka agad sa ospital noon, patay ka. Kaya guys, yan ang tinuturo nila. Dapat ang salt daw mababa. No, so ayan, malinaw yan ha. Ang salt daw, ang pag-consumo natin ng asin ay dapat mababa lamang. Hindi masyadong marami. Kasi yan, ang experiment na yon na proves na salt magnets water. O kaya water follows salt. Diba? Sumusunod lagi ang tubig sa asin. Bakit interesado kong i-share ito sa inyo? Kasi meron ako nabasang libro. No? Napakagandang libro nito. No? The Salt Fix ang title ni Dr. James D. Nicol Antonio. Hindi siya naniniwala na sobrang masama ang asin. Masyado nating demonize o kaya ginawang parang demonyo. Yan ang kontrabida, ang asin sa buhay natin. Ito ay isang teaspoon of salt. Ito, ganyan. Kutsarita ang teaspoon. Ito kutsarita to. Eh?
kalahati dapat. So, ganyan lang. Ganyan kutsarita, araw-araw. Eh, ang problema, pag nag-exercise tayo, napapawis tayo. Naubusan tayo ng asin. Workout kayo, di ba? Halimbawa, dumbbell curls tayo ng dumbbell curls. So, kaya jogging, dumbbell curls, dumbbell curls, dumbbell curls, dumbbell curls, dumbbell curls, dumbbell curls. Lasahan ninyo to, balat ninyo. Ano malalasahan ninyo? Maalat. Ibig sabihin, nawawalan kayo ng asin. So, sinasabi nila Dr. James, kulang yan. Hindi pwedeng kalahating kutsarita lang ang pwede nating i-diet araw-araw. Sabi niya sa mga Amerikano, no? Kulang yan, masyadong kulang yan, lalo na yung mga atleta. Ngayon, itong tanong ko, edi lalo na sa ating Pilipinas na napakainit. Diba? Napakainit dito. Maubos talaga kagad yung asin natin kasi lagi tayo magpapawis. Ano ba sa experiment natin ang gamit ng asin? Ano lumalabas? Pag may asin tayo, kinukuha niya yung tubig. Kinuhold niya yung tubig para hindi ilabas. So okay ang asin, mag-retain ng water. Kaya nga tinatawag nila may water retention pag may asin. Yun ang sinasabi nila, generally. Kasi kung may asin, di nandyan yung tubig. Diba? Eh ngayon, pag nauubos yung asin mo, eh di lalong nauubos yung tubig sa katawan mo. Ang sinasabi kasi nila, Dr. James, naubos daw ng kalahating kutsarita sa isang oras ng pag-workout. So wala rin, ubos din yung pang-araw-araw mo na asin. So sinasabi nila, pag mag-workout ka, nag-exercise ka, mas magandang, mas mataas ang salt intake mo. Totoo ba yan? Sa experience ko guys, ha, hindi ko masasabi, hindi, ulitin ko, hindi ako doktor ha. Pero syempre, may mga kaibigan akong doktor, ang kapatid kong doktor na nag-advise sa akin tungkol dito. No? Yes and no. Kaya sinasabi nila, napansin ninyo, pag halimbawa bigla kang tatayo na nakaupo ka, may hilo ka bigla, kaya napapagod ka, nangihina ka, minsan kumain ka ng maalat, anything salty, minsan sabi, and lalakas ka. Eh, ibig sabihin, baka mahina ang asin mo. Ano bang gamit ng salt? Maraming gamit ang salt sa katawan. Unang-una sa cells natin. Tumutulong to sa mga muscles natin, tsaka sa mga ugat-ugat, mga nerve functions natin, di ba? Sinasabi nila, uy, pag maano yung mga nerves mo, vitamin B. Minsan, hindi naman talaga vitamin B. Minsan, kulang ka lang sa asin. Ang sodium, siya nagpapagana na mag-transmit ng nerve impulses sa katawan natin. Kasi may charge yan eh. Ano yung pangalawang gamit? O, nakita na natin, di ba? Experiment, di ba? So, siya ang parang nagre-regulate ng tubig, ng fluid, ng likido sa katawan natin. Asin yan. Di ba? Yung dugo mo. Diyan naman dumadalo yung nutrient sa katawan mo para pakainin yung cells mo. Liquid yan. No? Paano pakakainin yung cells ng katawan mo? Through yung liquid na dumadaloy, ganyan ka-importante ang salt. Bago natin pag-usapan yung dami ng salt, anong klaseng salt ang okay? Okay. Ito na sa community natin, di ba? Himalayan pink salt, no? Himalaya or Himalayan. Himalayan pink salt ito. Matagal na to sa akin, guys. Mahigit siguro 15 years na to sa akin, nung conscious pa ako, no? Kaya ako naman binili to kasi napaka-conscious ko noon. Ano ang gamit nito at bakit meron ako nito? Bakit nauso tong pink salt? Pa-cute lang ba to compared sa mga salt na alam natin kagaya nito? No, yung rock salt natin na puti. Guys. Salt is salt. All salt is salt, no? All salt is sea salt. Lahat ng asin galing sa dagat. Wala nang pinanggagaling ang iba yan. Ito, nakalagay, galing sa bundok daw, di ba? Pero ano sinasabi ko, lahat ay sea salt. Bakit? Dahil dati yung mga underground na yon ay mga dagat na natuyo. Pag kinuha mo yung tubig sa dagat, ibabad mo sa araw, anong mangyayari? Di ba? Meron ka na asin. Punta ka halimbawa sa mga caves sa Baguio o kaya sa Sagada. Okay, kung mapansin mo yung mga caves sa Sagada, meron mga shells. Siyempre yung caves na sa taas, di ba, nasa bundok. Okay, yung bundok na lang yan. Pagkita nyo may mga shells na nakadikit doon, ano ibig sabihin nun? Yung dating mountain na to, yung dating bundok na to, posibleng malamang sa malamang dating nasa dagat na umakyat yan. Siyempre, meron ako former colleagues ng mga archaeologists, no? May kita mo, oh, bakit may shell dito? Tapos yung shell na may kita ninyo dito ay mga galing sa pangdagat na shells. So, ibig sabihin, no, ano yung teorya doon? Ang Sagada o kaya ang Baguio, siguro dati, milyong taon na nakalipas, nasa ilalim ng dagat, tapos tumaas. Ganun yan. Ganyan din ang mga salt na meron tayo. Lahat ng salt galing sa dagat yan. No. Pero lahat ba ng salt okay? Pare-pareho. Sinasabi nila itong Himalayan salt, no? Pink salt, no? Kasi kulay pink. No? Mas okay kasi mas malinis, no? Walang pollution. Kunin ko itong plastic na to. Okay. Wala akong lagari eh. Ito na lang siguro. Itong bread knife na to, medyo serrated, di ba? Yan, kukunin ko itong cup na to. No. Lalagariin ko, hold on. Lagarin ko lang.
Lagari lang ako na lagari. Cut lang ako ng cut ng ganito. Tingnan niyo yung mga blue-blue na yan. Nakita niyo yan? Guys, nakita niyo yan? Ang tawag dyan, plastic, di ba? Na maliliit. So, ang tawag dyan sa maliliit na plastic, microplastics. Kasi small. No, yan ang takot nila na nahalo sa mga asin na panggaling sa dagat. At bakit? Kasi kung ano-ano mga tinatapon sa dagat eh. Yan mga blue na yan, yan ang microplastic. Malinaw, di ba? Gusto mo isama yan sa asin? Siyempre hindi. Kaya nauso to. Nauso to. Isipin nyo naman, guys. Gugustuhin ko ba kumuha ng tubig sa Manila Bay? Gusto ko kumain ng mangga. Kukuha ko ng tubig sa Manila Bay. Ibababad ko sa araw. Okay, natuyo na. Lumabas na yung asin. Yun na yung kukunin ko panluto o kaya ilalagay ko sa mangga. Di ba? Gusto ko ba yon? Nako, hindi lang microplastics ang meron doon. No? Nako, lahat na siguro nandun. Di ba? Nauso ito. Bakit? Ano tong Himalayan pink salt na to? Underground caves to sa may Pakistan. Grabe, wala pang mga tao sa mundo. Kung naniniwala kayo sa siyensya, wala pang mga tao sa mundo. No, siguro mga dinosaurs pa. In short, wala pang pollution. No, wala pang tao eh. Tapos yung mga salt na to, nagbuo-buo-buo na. So itong Himalayan pink salt na to, sinasabi nila, napaka-pristine na to, napaka-kumbaga virgin pa, no? Untouched pa siya. Hindi pa siya polluted. So wala pa mga plastics, hindi pa na-invento yung plastic ng tao kasi wala pang tao nun. Nandun lang yun, parang frozen lang yun nandun. Frozen in time lang yun nandun. Napaka-virgin. Very, very virgin. No, pink nga eh. Kaya nga kulay pink. Ang pink, no, mas may magnesium to, no? Kung mas pink na pink pa siya, mas medyo pula, mas may iron na yon, no? Ang puti, ito yung talagang sodium chloride. Sinasabi ng mga dalubhasa, kung lamang man to sa minerals, dito sa asin na alam natin, kokonti lang, no? Kokonti lang, very minuscule, halos walang pinagkaiba. In short, no, halos walang pinagkaiba. Anong salt ang marerecommend ko? Asin lang na kahit asin, basta iodized. No? May iodine na nilagay para wala kayong problema sa thyroid, formation ng brain. No? Hindi mabobo yung mga tao. Kaya iodized salt. Asin lagi ang nilalagay na sangkap sa mga niluluto. No? So yun na naisip nila, ilagay nila yung iodine or iodine sa salt. No? So iodized salt is okay. Pwede na yun, no? Kung meron lang kayong brand na syempre kilala, iyan, I'm sorry, hindi ko pa na-explore or na-research, no? Pero nakita ko sa, ano, nabibili ko lagi, Fidel, yung local na iodized salt, no? And so lahat naman yan, sea salt, di ba? Meron yung kosher salt, mahal din yan. Hindi mo kailangan magpaka-Gucci pagdating sa asin. Iodized salt, tama na. Kung may budget kayo, yes, pero tingnan nyo ito. Hindi ko naubos, bakit? Una, ang late kasi ng ganyan, ng konti-konti na lumalabas na ganyan. Lasa-wise naman ito, guys. Lasa-wise ito naman. Halimbawa ito, binubudbud ko to dyan, ha. Titikman ko, ha. Napansin ko, ang pink salt, hindi kasing alat ng table salt na rock salt, no? Na alam nating rock salt. And lalong-lalo na ng iodized salt. Ang napansin ko kasi sa iodized salt, napakalakas, eh. Bargas ang iodized salt natin, eh. Pero ganun talaga. No? Itong iodized salt na parang halos powder na, di ba? Mas malakas ang pagkaalat niya sa pink salt. At least na to, ha. Ito yung iodized salt, to. Iodized salt natin dito, konting lasa mo lang, matindi na, eh. Di ba? Matindi na. So, yan lang. No, isa to sa mga, ano tawag doon, gusto ko i-share sa inyo, no? Para at least, no, pag groceries natin, conscious tayo pag sa pagpili ng asin. Piliin niyo yung iodized salt, no? Piliin niyo yung iodized salt. Tapos guys, huwag kayong masyado matakot. Lalo na yung mga kabakal dyan, no? Mga nag-workout dyan, ang mga active dyan, huwag kayong matakot sobra sa asin. And kuya dito, sobra naman yung asin ko. Sabihin mo, marami din tubig. Yan ang sinasabi nila, no? So, pero yan na, nasa inyo yan guys. I'm not here to give medical advice. Pinakamaganda, tanungin nyo yung doktor kasi baka naman meron kayong mga karamdaman na hindi kaya ng katawan ninyo yung mga ginagawa ko. Ako, pink salt, I do not recommend this. No, this is too expensive just for salt. Iodized salt, approve kay Kuya Dito. Sobrang approve kay Kuya Dito. Ito si Kuya Dito nagsasabing basta na sa budget, let's review it. Love me, hate me, but never forget me. Subscribe.